kung maalala ko, no, kung tama, ah, nagsimula talaga 'to sa mga sa Clark, Subic, yung mga Amerikano. Kaya humingi ng tulong ang gwardiya ng BGC sa Taguig Police para arestuhin ang grupo. Sabi ng pulisya, may nakuhang hinina ng marijuana na may kasama ng pinatuyong dahon ng buhat at pamalat ng sigarilyo sa isa sa mga interes ng menor de edad. Pero kilit ng menor de edad, yung boy, buhat lang daw ito at marijuana. Malaya na ang dalawang dayuhan na nakita sa viral video na inaaresto ng mga gwardiya sa Bonifacio Global City dahil sa pag-i-skateboard kahit bawal ito roon. Balak nila ngayong magsampa ng reklamo laban sa mga gwardiya dahil sa pananakit umano sa kanila. Makibalita tayo kay Sheila Vergara Rubio. Sige tira duwe. Sino ka ba boy? Di nyo makapo pag pinaapoy. Okay, shit. Ngayon sino mali? Di nyo mali. Siya tinanong ko sa lampo. Bakit sila patulog? Ayun ko. One shot, binarubal box. Ang click, di nyo magalaw. Layo na pagkita kaya di nyo magalaw. Bitch! Dami ng sabik sa merit sa gig na edits galing. Ang bilis, Nagalit sa gago. beat kasulang trip ay edits galing. Nagaling sa beast, I mean we get it, believe sa tuwing. Di nyo ma-generic, di nyo na maisahan. Iba tayong sinusunog, kaya nilalangaw habang kami dinudumog. Mga pusi dinudurog, dapat di na pinupulot. Mga nuknukan ng wakbeg namin minumumog. Sinubukan ko lang naman na magsulat habang naglilibang. Nagbibilang sa bumilib, walang abilidad. Pabilisan at tagilidan, lagay ng ilan sa kakabipag. Bababalibag, sige ng durak. Usapang paangasan. Usapang paangasan. Usapang paangasan. Kung usapang paangasan, di nakadepende kung level di mo ma-reach. Dalag na sa ziplock, di ka ba nasinda? Kuha sa isang ulan na tiktak, ipapadaig sa naka-dreadlock. Sa pagkarinig, masabi ko na yanig. Batang kala mo asik, sa sahig nakatihaya. Crashing na sigago, bumaglang ng marijuana. Natulog na sa kama, tas di na naalala. Kakawalang gana, sa mukha mo to tatama. Sigurado na sa pool, di maawat parang pool. Fragile lahat na sa pool, kaya lagi nasa sky. Di magaya mga style, makaswak, makafly. Asan na siya? Asan na siya? It's Shop Art. Do it mo na. Mas masahol pa sa paggawa ng storya nga ni Ron. Yung katana ni Himura tas nilabad baliso. Mga 30 kilometro din ang layo by gago. drone. Parang galing ka sa What? Canada papuntang California. Kita mo yung spot mo pati forma. What? Genius parang kanya Wait na lang, may gag. wisdom pa ni Donda. Music namin classic malakontra. Tulog mo Dalton na may coma. Uod ang humamon at kalaban na anaconda. Parang mga tropa ko sa VA pag may dayo walang bago. Tsakla mo lahat na kahit sino pa pambago. Eh paano ba naman kasi kayo na mananalo. John Wick dalang angas tas yung galit malarambo. Sige tira duwe. Sino ka ba boy? Di nyo maapo pag pinaapoy. Okay, shit. Ngayon sino mali? Pag di nyo mali, siya di na naubusan ng bomba. Sinapok tulog, ayun ko. One shot, pinarubal box. Ang click, di nyo magalaw. Layo na pagkitang kaya di nyo matanaw. Bitch!
That's why no more to fuck with prescription drugs. Everybody got stuck on that road to stardom, but they banks on empty, tanks is on empty, my brain's on empty. I'm locked to the beat, never fall off, even if I lose my feet. I work all day, so I sleep all night. I woke up with the Billy with the football lights. That's how I took your wife told, baby, we can kick it like a football high. Everybody turn the fuck up. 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 Turn the fuck up. Sticky fitness, got it underground. Girls be like, oh my god, when I come around. You watch me rabbits, now I gotta gun them down. First you want to beat, then you giving me the runaround. I take your pride, you give me my respect. See if you can catch this reality check. I'm not a rap, but rest assured, when it comes to y'all niggas, less is more. Yeah, I took the hustlers home. They said money don't grow trees, I'm making a dough. Make something out of nothing, that's my upbringing. We don't play golf, but we got the club swinging. I'm proud, I don't need no trainer. Don't need no friends, don't need no favors. I'm way too loud, I don't need no neighbors. Shorty ain't giving head, but that's a no-brainer. Everybody turn the fuck up. Everybody turn the fuck up. Everybody turn the fuck up. Turn the fuck up. Everybody turn the fuck up. Everybody turn the fuck up. Everybody turn the fuck up. She was me. Fuck up.
Edisyon ko'y limitado. Sa mga usod popular, di mo ako pwedeng ihalo. Banayan at laging pribado. De numero, wala ka't malang tropikat at sindikato. Tanong mo pa sa veterano. Di nang hiram na laro, hindi kanila niregalo. Kaya sila ay iritado. Sa mga sirkular, pares sukat na iritado. Tinaasan ang balahibo, kini mga nagdiwang sa akalang karera ko'y napilitin na kailangan na buhay mong matibay. Kailang wala mong masilay. Bagamat resulta ng bawat aksyon ay maingay daw ang pagkahinay ng agos kung mahinahon at dalisay. Animay katatapos lang magnilay, ngunit dalang mga linya'y mahigpit pa sa lupa na iyong pampitay. Walang luto ang sulat pag nahimay. Nulamig ang nagsisiga at nagpapsabi sa linaw na ibera. Tapos nagnilay na iba yung nilang medyo mailabay nga nag-iisa. Kapal ng pirmay di mapasaway ka. Inyong ako ang ganap na siguradong malala. Dami umano naghanap, nagsimula nung nawala. Sabi pumalot, mabawag sa bilog ako katagawa. Tipong halos katapatay, 1,000 gramong halaga. Edisyon ko'y limitado. Sa mga usod popular, di mo ako pwedeng ihalo. Banayan at laging pribado. From here on, nothing goes down unless I'm involved. No blackjack, no dope deals, no nothing. A nickel bag gets sold in the park. I want in. You guys got fat while everybody starved on the street. It's my turn. Jesus, what you want in the genius? That pro meth, they can protest or blink us. I cleaned up, but still ain't putting my jeans up and back. Whole closet is straight, just like my jean cut. Ain't got to tell you the flow is clever. I'm cold as ever. I'm cold weather, be on the sweater, they on the sweater. No Cinderella, become a star, I'm in the sweater. Hop in his brother, the cop, pick up my feelings on her. We bang whatever, the rain is tear, get umbrellas. They say we copy, I mean we copy, now come get her. Hey, brother, who made the millions off that one seller? Ain't even ever, we made the millions off one letter. Back in my bag like Dimebag from Palmetto. My arm ghetto, sturdy guys with a palmetto. It's like I'm smoking the square down, I'm calm mellow. Still I'm hating my square down, I'm Carmelo. Y'all yellow, putting work with y'all jello. My arm strong, I handle bars with y'all pedal. We not friends, you can't relate, we not kin. I feel the one of having nothing in the top 10. Di ka galing sa kalsada kung wala kang bimpo. Di ka galing sa kalsada kung wala kang bimpo. My name is Jim Akar mula Pinas, Pilipino po. Kutis ko ay brown, matigas, may respeto po. Ganun lang kasimple, di nakadepende. 13 anyos na gala hanggang maging 20. Mula nun ay inaral, tumayo kapag nadarapa. Madilim man ang tahanan, natutunan ko na mga pa. Hanggang nakapako, ang nakasarado. Hanggang mabuksan ang pangarap bilang tao. Kalsada ang nagturo kung saan mismo dapat bumaba. Barkada naging guro, paggawa ng tama't masama. Influensya ang ebidensya, kalahati lang ang puso sa mga hindi na kukonsensya. Bilangan naniwala na merong pambiyaya na kayang itako ang mga nakatihaya, na kayang mahipatan sa mapaglaro tadana. Di masamang tumakas at tuwing makakatama. Wala rin magbabago pag mayaman ang umirap. Ang hirap ng yumaman kapag di nagsusumikap. Sipagan galawan hanggang ang lahat makuha mo ang buhay agawan. Kaya dapat maunahan mo masagang babangga. Tutasan talaga, walang matitira sa lahat ng naghanda. Malamang maninipa kung puro ka lang banta. Di malabo na maiwan ka sa karoon. Kulay ng lahat, pagmalaran ng bumawi. Makulam na umaga sa pagsikat ng tangali. Sa hapon nagbabaga sa tapat ng bahagari. Sa gabi madilim kung saan nagkikirang ng mga hari. Pagtingala ko'y nasilaw sa liwanag ng bibig. Nagsimula kong bilangin ang gusto kong marating. Pagdating, sobrang grabe, ang dami kong nasabi. Puro pasasalamat, mapuputing nangyayari. Kung tunay ang suporta nyo, suporta to sa tunay na kapasi. Ang ganda sa lagyan ng pamumuhay. Tunog ko na, bago ko pa to na marating. Hinuog na ng panahon kung saan ba ako dapat na maging. Suot yung crown mula sa ulo hanggang noo. Di mabubura hanggang sa tulo hanggang puto. Dito Manila, north side, south side, dito mo makikita. East side, west side, one
love sa lahat ng mga muka, sa mga may kaya na lumunok ng mga dura, sa lahat ng gang swag, mga ghetto sa lansangan. All respect, always down, na hindi mababayaran. I knew that's how you smell. But you cats doing playing around with your speech, talking about what you got, but ain't able to teach. You could put on the best, but I'ma still stop you. Cause I got a chopper that's like a helicopter. And niggas really don't want me to pop the trunk. You gon' either drop a slump when I cock it down. Cause of the Glock a pump. Cash scene ready. Half from here to here. Looking like spaghetti. Pull out the machete. Hack off the limbs. Bag up the pieces. Wipe off the Timbs. Jump in the Benz. 5 cars deep. 4 o'clock in the morning. Riders don't sleep. Shut shit down whenever we hit town. Give a nigga pass. That ain't my get down. You can bring out the best. Bring out the worst. You gon' bring out the worst. You gon' bring out the hearse. Niggas play poker, but I play poker. Hit it from ear to ear. Make 'em smile like the Joker. Told you I'm a rare breed, better hide in the dark. I'm like a pit bull mixed with a fucking lion and shark. Catch a nigga on his break, make him die in the park. Nung minsan lumabas ako sa bahay namin sa San Juan, kali doon pag ganon-ganon up and parang downhill, uphill. Nakita ko may kaibigan ako ng kapitbahay ko. Ay, kung ano yan? Skateboard. Alam mo yung kulay, yung plastic na dilaw na skateboard. Sabi ko, pasubok nga.
unang try ko, nung skateboard na yun, naalala ko. Dire-diretso kagad ako eh. Parang alam mo na kung paano magbalas, yun, dire-diretso lang. Sabi ko, iba to skateboard. So, araw-araw kinukulit ko siya. Ay ko, labas mo naman yung skateboard mo. Para ma-practice naman ako makalaro. Ganyan. So, pinapahiram naman niya ako. Start ako mag-skate. Ang edad ko ay 17 years old. Nag-skate ako sa tapat lang ng bahay namin, sa sidewalk. Hanggang sa may nakilala ko na skater na marunong na nung time na yon. Ako beginner na. Sabi, mag-skate ka sa CCP, doon ka dumayo. At doon nagsimula ang skate career ko. Nag-start ako sa skateboard siguro mga late 80s na. Ang kasama ko mga kuya ko. Tapos yun, nag-rise lang kami, mga TikTok, mga ganon. Tapos halos lahat kasi kami sa pamilya nag-skate. So eventually, ganon nangyari. Pagdating yung mga bandang 90s, ako na lang. So parang na-hook ako sa skateboarding. Tapos, ayun na, hanggang sa gusto maging magaling kasi may mga nakikita ko dati na lalo na bandang sa Berries, sa may balik-balik na mga nag-skate. Simula akong skateboard sa utol ko. Nakita ko lang siyang nag-skateboard dyan sa garahe namin. Dumaan siya sa pader eh. Na-amaze ako agad bigla na parang, wow, paano yun? So simula nun, inangkin ko na yung skateboard niyang fiberglass. So, ayun, di na ako tumigil. Katabi ko pa nga matulog eh. Alam mo yung COD sa Cubao? Doon lang sa sports section naglalakad. Nakakita ako ng skateboard trucks. Kasama na yung gulong. Parang 50 pesos, isang set, parang gano'n. Di bumuli ako. Di meron na akong gulong na skateboard saka trucks. And then, kumuha lang ako ng kahoy, nilagari ko, kinortehan ko ng skateboard. Nilagyan ko ng grip tape, kinabit ko yung gulong. Yun na ang skateboard ko. Utol ko rin yung nag-influence sa akin, tsaka yung isang family friend namin na barkada namin. Sila yung dalawa nag-skate na so parang kung ano man yung mga tricks nilang ginagawa, parang talagang nakatingin lang ako, gusto ko matutunan yung mga yun. Parang di ako talaga titigil. Hanggat nung ako na lang, wala na sila. Lumalabas-labas na ako. Nakita ko ngayon si Edward. Na parang gusto ko ganun din ako. So parang isa rin si Edward Pasco sa mga influence na hindi ko talaga tinantanan ng tingin simula nung bata ako hanggang kasama ko sila hanggang di na siya nag-skate. Nung nag-PPICC na ako, ang mga nakita ko doon sila Lincoln, si Ray Barbie ng Pinas, sila Lamok, sila Marlon De Ole. Si Marlon De Ole talaga ang naging idol ko doon. Kasi ang lakas niya talaga umoli. Tapos ever since noon, so nagpursige ako mag-skate, mga influence din, yan sila Joel Pangan, sila, tapos nakita ko rin sila, tapos sila Wong, nung bata pa siya, mahilig siya mag-plant, ganon. Parang naganahan ako sila Bayan, kasi malakas sila umere. Kaya doon ako na-develop na gusto ko maging ganon, saka mas higitin pa sila. Kaya nung bandang 90s, early 90s, doon na ako gumaling kasi sila yung mga influence ko. Nung sa grupo ni Edward, doon ko nakita yung mga kung ano yung tinitignan ko, ano yung gusto kong gawin sana. Na parang, kaya nung nakilala ko sila, parang matututo ako sa mga to. Parang yun, pagpupunta ako lagi sa spot nila, gusto ko, kaya may nagagawa na akong parang
mga natutunan ko rin sa kanila nung mga naunang linggo, ganyan. Sa Green Hills na yon, sa area na yon, may mga magazine store, doon kami bumibili ng Transworld Skateboarding sa Thrasher magazine. That time, 250 yung Transworld magazine sa yung Thrasher. That time, si Donald na American boy, tinuruan niya kami kung paano mag-wall ride gamit yung launch ramp niya sa wall, sa may music museum sa gilid. Kaya unti-unti kami natututo ng mga ibang mga trick doon dahil kay Donald. Bali si Donald, yun yung pinaka-roots sa amin kung paano kami nagkaroon kickflip. Sa akin, story yun. Kasi siya lang naman yung tao nakita ko nag-kickflip nung araw eh. Kickflip, wala pang heel flip nun. Kickflip pa lang. 360 flip, wala pa, hindi pa. Yun ang pinaka-flip trick namin. Mostly, ang trick namin, boneless, acid drop, shobet, hindi pa shobet lang. At may Ollie manual na kami, Ollie nose manual, noong 90s na natutunan yun. At that time, nakilala ko si Kaloy Pangilinan sa Green Hills. Isa siya sa Pepsi team. Pinakilala siya sa akin ni Ponso. At that time, tricky pa si Kaloy noon, na nakita kong trick sa kanya, yung Alarado Mule na spin, 10 ikot. Nagpunta ako sa Rizal Theater sa Makati, sa parking lot. Meron dong Coca-Cola skateboard exhibition. Nauna pa yun sa Pepsi. So napanood ko yun. Nung napanood ko yun, dala-dala ko yung homemade ko na skateboard. Nanalo ko dun eh, pahabaan ng wheelie, saka kung ano-ano, nanalo ko. Napanalunan ko skateboard. So finally, meron na akong totoong skateboard na plastic. Yun, saka and then napanood ko yung Pepsi team sa Clark. Yan, doon na nagsimula, nakita ko. Sabi ko, mas mataas pang inaabot ko dyan. Hindi naman. Yun yung mga na-inspire ako doon sa mga exhibition. Nung panahon ko, ang sikat talaga na spot ay PICC. Sa PICC kasi every Sunday. Tapos, sa SM North EDSA every Saturday. Sa Saturday morning, doon kami. Pagtapos namin sa Sunday morning ng SM, spot namin, didiretso kami sa People's Park. People's Park, tapat lang din ng SM. Tapos namin doon sa People's Park, didiretso kami sa Robinson's Galleria. Doon yung High Adventure na kay Egay. Tapos doon kami doon sa ilalim mismo ng sa Ortigas. Doon kami nag-skate, doon kami lahat sama-sama doon. Kahit mga ibang grupo pumupunta doon sa stairs mismo ng Robinson Galleria, nag-skate din kami. Kahit pumunta kami mismo sa loob ng Robinson Galleria, may skate shop doon, yung High Adventure. Kahit minsan nag-skate pa rin kami doon, kahit mismo sa loob ng mall. Kaya sabi ko tayo na grabe. Ang mga skater nung parang talagang pasaway. Instruction. Ako kasama na si Edward doon, may kalaro kami sa instruction eh. Sila yung mga AE. AE noong 90s na. Kalaro sa Manila pa, skate spot. Sa Santa Mesa, yun yung lugar ng mga saliva grind. Doon ako sinasama ni Jing Morales sa spot na yun sa kanila sa may Santa Mesa, sa may likod ng SM Center Point. Yan. Minsan pag walang Green Hills, doon ako sa kanila naglalaro. Ang skate spot pa sa Makati, sa may stairs doon sa may Greenbelt ata, nakalimutan ko na. May 4 step doon na paikot. Isang circle, may 4 step kada corner, tapos may Kowloon House. Doon muna kami may spot, doon kami molly. Doon kami nagtitrick, doon kami gumagap, stairs sa 4 step na yun. Then lumilibot kami sa buong Makati, sa may meron pa sa may Buendia, may wall ride doon, natural wall ride, sa K-Grind, sa may malapit sa
basta sa bandang Ayala, mga spot namin sa Makati. Tapos meron kami, may inooli kami ledge na mataas doon sa Green Hill. Doon ko nakilala si Bam Bam, yung isa sa Alanatas ng Pilipinas. Mataas itong molly, mataas yun. Ang skate spot pa sa Corinthian Garden na limitado lang nakakapasok. Like si Jing Morales, yan, isa sa live grind, nakakapasok sila doon. Marami skate spot pero skate park, wala pa nun. Mga Tondo Crew bago na mo, isa-isa ko nakilala yan. Sila Jing, yan yung mga spot sa mga bandang Balot Tondo, may mga skate spot sila doon. Tumatama din kami na Mendiola, bago nagkaroon ng ibang skater doon, may spot na ako doon sa Mendiola, sa may bandang La Consolacion, nakita ko unti-unti nagkakaroon ng spot doon. Spot na Lincoln, Yato yun, sila Marvin Corpus, sila Barbie, sila Ramir Denso, ang pamilya Dimagi ba na filmer. Marami mga hanggang saan nabuo yung grupo hanggang ngayon na nakakalaro ko pa rin. Mga skateboarding spots noon, actually, pumupunta kami, kung alam niyo yung cultural center, di ba yung padernon pag yung parang rampa, yan, dinadayo namin yon. Habulan kami ng gwardiya. Do, pag walang gwardiya, sige, banat kami doon sa mga parang 4-5 doon, yung mga gilid-gilid ng cultural center. Pati BMX doon din, at sa cultural center, yan ang pinupuntahan namin. And then, wala pong mga rampa noon na-experience ko lang yung mga rampa nung nasa Pepsi team na ako Naglagay kami ng rampa sa Bira Mall, sa Green Hill, sa parking lot sa tapat ng Mr. Donut. Yun lang, hira. And then, biyahe kami, punta kami ng Clark. Doon magaganda. May 4-5 sila doon, malaki sa loob ng gym, aircon pa. Kung isipin nyo, saan kami kumukuha ng skateboard? Pero from 1978-79 Pepsi team era nila Kaloy, ang skateboard nun ay may malalapad na rin na shapeboard at meron rin maliliit kung tawagin nga na pennyboard. So, nung time namin, 1988-89, may skate shop naman dito kung tawagin ay High Adventure. Yung isa nasa Harrison Plaza, yung isa, hindi ko na matanda ko, nasa isang branch ng High Adventure. Ayun, doon kami nakakabili ng setup. Pero yung 88, 89, hindi ka basta makakabili nun dahil mahal siya. Nagkaroon pa ng skate shop sa Blooming Street 1989 o 88 ba yun? May skate shop sa Blooming Street kung tawagin ay Raja. Ang nasaksaya kong price ng board doon yung Bad Boy Club na Jeff Phillips 4,500 ang presyo. Sa gulong, that time, nakakabili pa nga isang piraso Kaya lang, kailangan bibili mo pa rin unti-unti. Skate shop na Melrose, pero Melrose around 90s na yun Doon tayo sa 1988-89. Paano kami nagkakaroon ng skateboard? Ganito. Ang board namin, pag nabali, may crack, gagamitin pa rin namin yan. Lalagyan namin yan ng bakal dito, arc and flat bar pagusan, tuturnilyon pa namin yan. Tapos, liliyahin pa namin yan. Ayaw namin magtitip na ganyan. Kasi pag nawala yung skateboard namin, pag nasira yan, saan kami kukuha ng skateboard? Kaya kahit may crack na, nilalagyan pa namin, ginagamit pa namin yung may platform na dito. Magamit na namin. Yung wala kaming grip tape doon, liha sa hardware na nabibili. Raragdi namin yun. Yung Tobis. May magsasabi, palitan mo yan, hindi maganda yung grip tape yan. Tatanggalin namin yung grip tape ng galing sa Tobis sa skateboard. Meron pang preno. Tatanggalin namin yon. May rails, kahit hindi natanggalin yun kasi pang board slide yun. May rail stick yun. Tapos meron yun dito. Tinatanggal din namin yon. Pwede rin tanggal yung rail stick para alanatas kupas daw para nagagastos yung graphic.
Sa Tobis ka lang makakabili na ng skateboard kung gusto mo magkaroon ng skateboard. Kaya lang, depende sa Tobis na skateboard na magagamit mo. Kasi yung ibang gulong ng Tobis na skateboard, mabagal. Mukha lang mabilis pag bago, pero mabagal. Pero may mabibili ka din na Tobis na skateboard na urethane. May nabibili ka rin na ganung brand na galing sa sports na yun, sports sa na bilian na mabilis naman. Kaya lang, pag pinower slide mo yon, nasisira yung conical sa loob. So pag nalusaw yon, tatagos yung bearing na gano'n. Ang ginagawa namin, pinapakuan namin yon. Tatanggalin namin yung bearing, papainitan namin pako para itutusok na lang dun sa conical. Babalik namin yun. Makaka-ano ka na. Makaka-escape ka na uli. Wala, yun no choice ka, wala kang gulong, di ba? Isa pa problema namin sa skate, pag napudpud na, kahit maliit na, basta mapapakinabangan, skate pa rin kami. Pero nung time ni Donald, dauso yung putol yung nose. Kasi daw, lahat ng skateboard ni Donald, yung American boy sa Green Hills, putol lang nose sa mga board niya. Pero namimigay din siya ng board, kaso putol. Kasi ang purpose nun, para makapag-wall ride ka. Nung araw, wala talaga kaming mga skate shops, mga kung saan ka bibili. Isa lang ang meron, Tobis. Kilala ko yung may-ari nun, sila Claudio, yung kapatid. And minsan pag wala sila, kami nagbabantay ng tindahan. Ang gaganda ng skateboard nila, yung mga Dogtown pa noon. Pero since hindi ko naman afford talaga yung mga ganun, mababait yung mga nakakasama ko sa skateboard. Lahat ng skateboard ko, lahat po ano, puro bigay. Puro mga mana lang yan. Siya, yung iba, ayaw namang skateboard, ibibigay sa yung skateboard nila. Yung iba, may extra, ibibigay sila. Pag kompleto, gulong, skateboard, mga pads, helmet, yan puro. Wala akong binili. Ang binili ko lang yung sa COD. Pero other than that, lahat ng magagandang skateboard, puro bigay. Ang nakakalungkot na ginawa namin noong araw, hindi naman lahat. Kasi isa ako sa gumawa nun eh. Yung nagkakaroon ng nakawan sa skateboard, kung tawagin pitikan. Nung panahon na yon, hindi lang naman siguro, kasi talagang magagawa namin yun eh. Pag nagkakaroon ng fair sa school sa Manila, like San Beda, like San Sebastian, may mga fair sila doon, mga college. Mga ibang anak ng artista na may skateboard, mga magandang skateboard, naglalaro sila sa gilid ng Mindiola. Ngayon, lalapitan ng skater. Ayaw ko na mag-mention. Tapos, hihiramin. Pag hihiramin na, do you want to have a trick? Do you know power slide? Alam mo ba mag-power slide? So, magpapahiramin ni skater, lalaroin niya, tapos pa-power slide siya. Tapos, pa-power slide pero palabas sa Mindiola hanggang sa makuha na. I mean, nagagawa yun kasi walang mapagkuha na ng skateboard eh. Meron man skate shop, mahal. Sa panahon din namin kasi, bihira lang magkaroon ng sponsorship. Napakadaan lang. Ang competition dati, mostly mga 2 lang sa isang taon. Isipin mo yon, lahat talaga sinasalihan ko yon. Pero talaga, ang inaano ko talaga, challenge ko talaga, dapat every competition manalo ko, magkaroon ako ng pwesto. So, nung dumating yung X-Rush, yung Philips, nag-organize sila. Kasi yung mga naunang mga event na mga sinasalihan, puro locals lang dito. Gagawa kami mga rampa dyan sila. Yun yung mga simpleng ramps lang. Rampa dito, rampa dyan, rails dyan, fan box. So, nung dumating yung X-Rush, o yung Philips, nagpa-event sila. Yung big event siya talaga. Kasi may mga bouncer, parang hindi ka pwede mag-practice agad na katulad ng mga pag nag-register ka sa local event dito, parang pwede ka na mag-practice. Then, doon hindi. May hit kayo, may oras ng practice nyo. So, parang organize. So, parang ngayon, yung nilaruan namin, isang malaking skate park talaga na pinagawa ng Philips. Na which is, hindi pa kami lahat naglalaro sa ganung type ng skate course. So kasi ng mga local event na parang may routine ka din pero trick ka dito, hinto,
trick ka doon, hinto. Hindi yung nung dumating yung extras, parang kailangan mo palang gawin. Yung paggamit pala ng ganung course. Pag drop-in mo, trick ka dyan, trick ka dito, trick ka doon, sunod-sunod. Na parang, pwede kang pumadyak, hindi bawal. Parang, pero may speed na parang hindi namin makuha dati. Parang, so, maganda no, nung iniwan ng yung Philip, pinabahala nila sa isang skater kay Jack. Jack na natin. So ngayon, ginawa ni Jack, nilagay niya ngayon tong skate course na binigay sa kanya o pinaubaya sa kanya ng Philips. Ngayon, yun yung unang parang skate park namin ganun dito dyan sa Riverbanks. So parang, ang saya. Parang, ngayon meron na kaming ganun parang mas may pag-asa kasi sumalang ako ibang bansa. Wala kaming laruan eh. Nag-third ako agad. So, parang nung nandiyan yung skate park ni Jack, parang mas kaya namin mag-gold ngayon. Parang dati sumalang ako, wala akong pinapractice kundi yung mga gawa lang namin. Yung mga events na talagang malaking impact sa Philippine skateboarding noon, iba kasi ngayon. Noon, ang pinakamalaki, makikita mo sa dyaryo, minsan full page, merong Pepsi exhibition, tapos sabihin nila kung saan. Whether sa Bira Mall, meron sa Ibiza o sa Metro Manila. Yan, talagang pinupuntahan. Even sa exhibition namin sa Cabanatuan, talagang ang daming tao, siksikan. Alam mo yung starting ramp namin na ganyan, papunta sa quarter, puno ng tao yun. Tapos may dumudungaw doon sa ilalim ng starting ramp. Yung mga ulo nakatilip na gano'n. Tapos dito naman sa Shakey's sa Green Hills, pag nakita nyo, may picture ako noon eh. Talagang yung mga tao, hahawiin mo eh, para makarating ka doon sa quarter pipe, hahawi silang gano'n. Maraming interesado noon sa skateboarding. Siguro gusto lang na makakita ng same lang ka, hindi. Pero maraming natutuwa sa skateboarding. Lalo na siguro ngayon. Guard.
sige sir. Thank you. Ano, puputokan kayo, gago kayo ha. Thank you sir. Sir, thank you po. Sir, thank you po. Thank you po. Thank you. Salamat, salamat. Stago ah. Amen.
Last one, sir. Last one, last one. Ganda Oh! Balenciaga! Shaga! Skate Pilipinas. Unang pangalan talaga nito is the Skateboarding and Roller Sports Association of the Philippines. Nag-start ako sa Skate Pilipinas way back 2000 I think, 2020. Doon ako nag-start to be a part of Skate Pilipinas. Siguro nag-start ako ng maging isa sa judge ng SEA Games. Tapos noon, yun, nagtuloy-tuloy na siya. So after noon, hanggang ngayon, 2025 na still part and Vice President of Skate Pilipinas. During our time talagang medyo mahirap. No? Bukod sa mahirap kumuha ng mga pyesa, mahirap ding makita ng spot kung saan ka maglalaro kasi parati kaming pinapaalis, hinuhuli, kinukuha yung deck namin. Minsan yung iba sa amin nakukulong pa kasi nga hindi pa siya tanggap during those times. And I'm not saying na sobrang tanda ko na kasi may mga nauna pa rin talaga sa akin na people who I look up to na talagang nagbigay sa akin ng magandang example kung paano yung buhay ng isang skater. So, mahirap sa una. Pero ngayon, dahil nga napapansin na at nasali na tayo sa Olympic, natutulungan na tayo at napapansin na tayo ng mga gobyerno, ng ating gobyerno. Pero darating din, kumbaga, pinapangarap ng Skate Pilipinas na in time, sa bawat city natin, o sa bawat city, o parang sabihin na natin, na katulad ng basketball court, hopefully, dumating yung time na ang skate park, para na din basketball court, na meron na sa bawat city at sa bawat lungsod ng Pilipinas. Yun yung pangarap ng Skate Pilipinas, na mas maraming pasilidad na pagtitrainingan ng mga bata at ng ating mga bagong atleta. So, how does the government view skateboarding? Well, back then talagang grabe. Talagang hindi ka talaga papansinin. But, syempre, medyo makulit kami, bata eh. Tsaka talagang yung advocacy namin, gusto namin i-push na to make it available. Not only here in Manila, but also outside Manila, our neighboring cities like Pasay, Parañaque, Quezon City. Ayun. So, dun kami talagang nagkaroon ng idea na panindigan na natin to kasi wala naman tutulong sa atin kundi mga sarili lang natin. Our introduction to the skateboarding community started through social media. Naalala ko, we came across a clip of Jay Villarosa on Instagram and, we thought it was really cool. At the time, we didn't really know much about skateboarding, just that it was considered a sport, a hobby, and you'd sometimes see skaters out on the streets. We were just starting to get into the roots of street culture, especially clothing, and somehow it all led back to them. As a clothing brand, we truly recognize the skateboarding community as the very foundation of what is now called streetwear. We are all familiar with the iconic brand Stussy,
Sean Stussy, a surfer and skateboarder from California. But what started as a small surfboard venture quickly evolved into something much bigger. A clothing brand that merged the worlds of skateboarding, surfing, and street culture. Back then, hindi naman talaga nila tinatawag na streetwear. No one had a name for it yet, but what Sean was doing, what Stussy represented, was about to change the world. So as the years passed, the influence of skate culture couldn't be ignored. And soon it wasn't just Stussy. Brands like, we're all familiar with Supreme, Fucked, Bape, we have Diamond Supply, Obey, we also have Huff, and of course the Hundreds. They all followed. Each one founded by people who were deeply connected to the skateboarding community. They might not have called it streetwear at that time, but make no mistake, skateboarding was the spark that set everything in motion. And hanggang ngayon, streetwear stands as a powerful expression of individuality, creativity, culture. Lahat yon, it was all built upon the foundation laid by skaters. We have surfers and visionaries who knew that style wasn't just about clothes. It was about identity. Until now, streetwear brands are still heavily influenced by skateboarding culture. Even yung mga high fashion brands na kilala natin. The top male designer at Louis Vuitton, he is a skateboarder. Si Pharrell Williams, he's also known as Skateboard P. He has brought the skate culture to the highest level of fashion, proving that skateboarding's impact isn't just limited sa kalye. It's shaping the future of luxury fashion as well. So hindi mo na may tatanggi yung influence ng skateboarding culture on fashion is really undeniable. Locally dito sa Pilipinas, we have our OGs, brands like PHE, Unschooled, and Progress. Sila yung nag-umpisa locally dito sa Pilipinas ng streetwear clothing. So these brands, they didn't just start a business. They grew from the very heart of the skateboarding community. In terms of financial naman sa skateboarding, hindi ko pa na-experience maging pro. No, sige, I'm sure may mga pro, meron silang allowance, meron silang mga libreng kung ano-ano, hindi ko alam kung may housing. Pero sa experience ko, sa tagal ko nag-skateboard, wala kaming allowance, wala kaming sweldo, kanya-kanya kami talaga. Pwera lang, susunduin kayo sa bahay ng van, diba? May exhibition kayo, susunduin kayo. Pero in terms of mga allowance, wala talaga. Make money through skateboarding dito sa Pilipinas. Medyo ano pa tayo dyan eh. Parang 50-50 pa eh. Pero sa ngayon, may mga kumikita ng skateboarders ngayon na mga pro natin dito. Meron naman na. Pero sa dati siguro, mahirap eh. Pero possible. Kasi dyan lumalabas yung mga proposals, may mga contract ngayon, di ba? Parang mga PBA player o basketball, NBA, binabayaran sila dahil magaling sila. Kailangan magaling ka para kumita ka eh. Pero hindi naman, pwede ka rin kumita. Hindi, parang marami racket sa skateboard eh. Malang itong pag-uusapan, income talaga na gano'n. Ngayon, sa tingin ko, kikita ka talaga kung ikaw yung nandyan sa pwestong yan. Parang kung ano yung pwesto ko noon, parang yung era na ako yung lagi dyan, ako yung nanalo dito, panalo dyan, demo ka doon, invite ka dyan, na parang
kikita ka talaga. Kasi parang pinag-aagawan ka na nga ng sponsors eh. So ngayon, pwede ka talagang dito, ito bibigay. Hindi, doon, ganyan. So ngayon, dahil gusto ka talaga nila, tatapatan pa rin nila. So, tatapatan pa rin yung isa. Parang ngayon, kailangan mo na lang talagang mamili. Pero, at the end, parang, yung mga dito, parang, gamit lang din talaga sila. So, parang, doon pa rin ako sa original sponsor ko sa Willie Legendary. Hanggang ngayon yun. So, parang, hindi man ganito dyan, pero pamilya kami doon. Alam mo yun, parang, hindi na ako naglalaro, pero bigyan pa rin nila akong gamit. Parang, pero kung kukuha talaga akong gamit, lagi, gusto ko kada buwan o monthly, anytime gusto ko. Kailangan active ako. Pero hindi ko ginagawang kumuha lagi dahil bago ako gawin yun, papakita ko muna active ako. Kasi para alam nila dahil ba't ako kuha ng gamit. Diba? Tsaka ba't ka nila bibigyan ng allowance o ganyan. Siyempre, humingi kang gamit tapos hindi ka nila nakikita. Diba? Kailangan makita ng active ka. So ayun, ang tanong sa akin, kung may pera daw ba sa skateboarding. May pera naman sa skateboarding. Like yung mga skate competition, minsan may cash prize sila, minsan wala. Pero kung may makakuha ka rin ng magandang sponsor, like sa akin, meron akong allowance every month. Yun, may pera siya. So yun, tiyaga lang kayo. Pero mag-aral pa rin kayo, syempre. Huwag puro skate. Mag-aral pa rin kayo kasi hindi naman nabang buhay skateboard. So para sure tayo, mag-aral tayo ng mabuti. Yun lang. Salamat. Yan. Yun. Etong tanong na to medyo mahiwaga. May pera ba sa skateboarding? Siguro sa part ko, hindi siguro ganon kalaki yung pera. Siguro sa US, oo, dahil malalaki yung kumpanya, pero dito sa Pilipinas, medyo struggle pa kung kikita ka. Hindi, para sa akin, hindi ka yayaman sa skateboarding sa panahon ngayon. Siguro kung maging atleta ka, pero as businessman, hindi ganon kalaki yung pera. Kasi karamihan sa nagbi-business na sa skate, hindi naman ganon kalaki yung kinikita eh. So, halos lahat, masasabi ko, ang skateboarding as a business, hindi to as a business. Masasabi ko, uso to eh. Uso ang skateboarding sa iba't ibang bahagi. Sa clothing, sa skate stuff. Kumbaga, more in uso yung pinaiiral namin para lang tumagal sa business. Kasi mahal namin yung industriya or mahal namin yung community ng skate. So, mahirap. Pero dahil mas nangingibabaw yung saya kaysa sa kita, yun yung pinakamahalaga sa amin. Kaya ang mga business siguro ng mga ang business sa skateboarding is until now nag-i-stis kasi nandun yung puso eh. And then nandun din yung saya. So, aanin mo yung pera kung walang saya. Sabi nga namin, money is paper only. So, stick ka lang. Kailangan lagi kang masaya. Marami pong nagsasabi na ang mga skaters daw ay either mga adik, tambay, or walang patutunguhan sa buhay. Siguro naman po hindi po lahat. Kasi siguro kaya yung ibang skaters napupunta sa mga masamang gawain dahil sa problema na hindi sila nasosuportahan ng kanilang mga magulang or families, hindi sila suportado sa kanilang sport, sa paglalaro ng skateboard. Kaya siguro na naiiba sila ng landas na pupunta sila sa masasamang gawain. Pero sa tingin ko, ang mga skaters ay mayroong magandang patutunguhan hanggat alam nila kung ano yung kanilang papasukin. Especially kagaya sa position ko, all out, simula nung bata ako, suportado ako ng pamilya ko sa paglalaro ng skate.
hanggang ngayon, nag-skate pa rin ako at may maganda akong katayuan sa buhay. Kasi pinagsabay ko ang pagtatrabaho at pag-skate. At nandito nga ako ngayon sa Macau, isang OFW, nagtatrabaho sa isang casino at hanggang ngayon ay naglalaro pa rin ako ng skateboard at the same time, pamilyado at ngayon nakapagpatayo na rin ako ng sarili kong skate shop business sa Pinas. Kaya sa mga taong nagsasabing walang patutunguhan ang paglalaro ng skateboard ay hindi po yan totoo. Nasa sa inyo na lang po yan kung paano nyo siya dadalhin. Marami ako nakasama sa skateboard ngayon. Talagang malayo nang narating sila Joel Consing, mga kamag-anak ng mga dalupan sa UP. Pero ngayon, sa Hong Kong Bank na siya. Parang last time I heard, parang director o CEO. Nakita ko siya nagsasalita doon sa And then, si Ana Ongpin, isa siya ang daddy niya, ang may-ari ng Balisin. So, nagwo-work din siya with, tapos marami silang mga properties Yun ang hinahandle niya Kaya, minsan, overwhelmed sila sa mga trabaho, siyempre sa kanila yun. And then, yung iba, sila, Ouija, naman, nasa mga properties nila, saka sa badminton dito sa May Krami. And then, marami, iba na out of reach na talaga Kompleto na. Thank you. Second try! Wow.
Oh shit. Yung rose gas niya. Suglo lang po. Sorry. Kaya may kasalanan? Thank you. Galing mo, Bea. Flip dapat ako. Dugo, brother. Dugo mo yun? Hindi ako eh. Tingin yan. God. Saan? Damn it. Tingin. Uy. Rusty. Bloodbath. Ano nangyari? Tumama sa akin. Saan naiwa? Dun sa dulo, gago. Ayun pag-out. Bawian mo pare!
Samantala, isinailalim sa demolisyon ng Manila Skate Park na itinuturing na kauna-unahang pampublikong skate park sa bansa. Ayon sa isang skateboarder, nagdudulot ito ng pangamba sa mga skater at extreme sports enthusiasts dahil umano nawawalan sila ng ligtas na lugar upang magsanay. Ang anyang lungkot dahil iniisip niya ang mga susunod na henerasyon kung saan sila Bakit giniba yung Manila Skate Park, or both are skate parks, one in Vitas and one here in Paco. Well, sa akin lang, honestly, kung ako lang yung masusunod, siguro dapat sana naghanap na lang ng ibang location. You know? Kasi established na siya eh. Kasi may community doon na hindi naman basta-basta community. And yung Vitas and MSP, especially MSP, hindi lang siya basta lugar, hindi lang siya skate park. It's what you call home, you know. Napakatagal na panahon kasi na neglect yung group na to. Yung mga taong hindi kayang i-identify yung sarili nila sa ibang sports. Yung mga taong minahal yung culture. Hindi dahil skateboarder sila, mahal lang nila yung culture kasi nakita nila kung anong meron doon. Nakakaano rin po, nakakadismaya po para sa aming mga skaters na gigibain po siya ng wala man lang pasabi. Siyempre po, parang nawalan po kami parang tinanggalan po kami ng karapatan para maging masaya. Kasi nga po, yung skateboarding na po yung naging way namin para i-express yung feelings namin. Ang masasabi ko lang dun sa mga taong hindi nakakaintindi sa atin, lalo na dun sa mga leaders. Siguro mag-look back kayo, no? Mag-look back kayo through the windows of time. Always remember na naging bata rin kayo. So, naging laman din kayo siguro nung kalsada, di ba? Yung life skills na naituro sa inyo nung pagiging bata ninyo, yun yung yun yung nag-push sa inyo kung ano kayo ngayon. So sana wag natin kalimutan. Hanggat may mga government officials na patuloy na nakikita yung skateboarding lang as nothing more than a rebellious street activity, they will never truly support it or give it the attention it deserves. But with or without the skate park, isa lang yung sigurado ako, no matter what obstacles they face, they won't stop. They will never stop. We've seen it firsthand, spending time with them, watching their determination. They will always find a way to flip that board, to push their limits and challenge themselves. Pero kung wala silang lugar para gawin yun, they will always be in them streets. Ah
Sige tira, do it. Sino ka ba boy? Di nyo makaboka, pinaapoy. Ngayon sino mali? Pag di nyo na-reach, siya di na naubusan ng sinapok tulog, ayun koma. One shot, binarubal box. Ang plate, di nyo magalaw. Layo ng pagkita, kaya di nyo matanaw. Dami ng sabik, sumilit sa gig. Galit sa beat, nagalit sa beat. Kaso lang trip ay edits galing. Tagaling sa beast, I mean, we get it, believe sa tuwing. Di nyo ma-generic, di nyo na maisahan. Iba tayong sinusunog. Kaya nila lang habang kami tinutulog. Mga puso dinudulog, tapos di na pinupulog. Mga numuha ng wabeg namin minumumog. Sinubuko lang naman na magsulat habang naglilibang. Nagbibilang sa bumilibol ang abilidad. Pabilisan at tagilidan. Lagay ng ilan sa kakapipag. Kababalik pa, di ng durak. Usapang paangasan. Usapang paangasan. Usapang paangasan. Kung usapang paangasan, di na ba depende kung level di mo ma-reach. Dalag na sa ziplock, di ka ba nasinda? Kuha sa isa kulang na tiktak, di pa padaig sa nakatiklak. Sa pagkarinig, masabi ko na yanig. Batang kala mo asik, sa sahig nakatihaya. Crashing na sigaw, pagbuwag lang ng mariwana. Natulog na sa kama, tas di na naalala. Kawawa ng gawa sa mukha mo, tumatama. Sigurado na sa pool, di maawat parang bull. Sa akin lahat nasa pool, kaya laging nasa sky. Di magaya mga style, makaswak, makafly. Bang. Mas masahol pa sa paggawa ng storya nga di doon. Yung katana ni Himura tas nilaban baliso. Mga 30 kilometro din ang layo kahit drone. Parang galing ka sa Canada papuntang California. Kita mo yung swag ko pati forma. Genius parang Kanye na may wisdom pa ni Don. Music namin classic malakontra. Tunog mo Dalton na may koma. Uudang humamon at kalaban na anaconda. Parang mga tropa ko sa VE pag may dayo walang bago. Tsakla mong lahat kahit sino pa pambato. Eh paano ba naman kasi kayo na mananalo? John Wick walang angas tas yung Ang ina mo nakaharang. Sige tira, do it. Sino ka ba boy? Di nyo maabot, pinaapoy. Ngayon sino mali? Pag di nyo na-reach, siya di na naubusan ng sinapok tulog, ayun koma. One shot, binarubal box. Ang plate, di nyo magalaw. Layo ng pagkita, kaya di nyo matanaw. Whoa!
Yeah, sige tira, do it. Sino ka ba boy, di nyo maabo pag pinaapoy. Y'all can't do shit. Ngayon sino mali pag di nyo ma-reach at di na naubusan ng bomba. Sinapok tulog, ayun koma. One shot, binarubal, bogsa. Ang click, di nyo magalaw. Layo ng pagitan kaya di nyo matanaw. Bitch! Dami ng sabik sa merit sa gig na ellipse galit na galit sa beat. Kaso lang trip ay edits galing na galing sa beast. I mean, we get it, believe sa tuwing di nyo ma-generic, di nyo na maisahan. Iba tayong sinusunog, kaya nilalang habang kami dinudumog. Mga pusi dinudurog, dapat di na pinupulot. Mga nuknukan ng wakbag namin minumumog. Sinubukan ko lang naman na magsulat habang naglilibang. Nagbibilang sa bumilib, walang abilidad. Pabilisan at tagilidan, lagay ng ilan sa kakabit pag babalibag, sige lang durak. Kung usapang paangasan, kung usapang paangasan, kung usapang paangasan. Kung usapang paangasan, di nakadepende kung level di mo ma-reach. Dalar na sa ziplock, di ka ba nasinda? Kuha sa isa ko lang na tiktak, ipapadaig sa naka-dreadlock. Sa pagkarinig mo sabi ko na yanig, batang kala mo asik, sa sahig nakatihaya. Crashing na si Gago, pumaplang ng marijuana. Natulog na sa kama, tas di na naalala. Kakawalang gana, sa mukha mo to tatama. Sigurado na sa pool, di maawat parang bull. Fragile lahat na sa pool, kaya lagi nasa sky. Di magaya mga style, pakaswag, paka-fly. Mas masahol pa to sa Mas masahol pa to sa Mas masahol pa to Yeah. Mas masahol pa sa paggawa ng storya nga di doon. Yung katana ni Himura tas nilaban baliso. Mga 30 kilometro din ang layo kahit drone. Parang galing ka sa Canada papuntang California. Kita mo yung swag ko pati forma. Genius parang Kanye na may wisdom pa ni Donda. Music namin classic malakontra. Tulog mo Dalton na may koma. Uod ang humamon at kalaban na anaconda. Parang mga tropa ko sa VE pag may dayo walang bago. Tsakla mo lahat na kahit sino pa pambato. Eh papano ba naman kasi kayo na mananalo? John Wick dalang angas tas yung galit malarambo. Yeah, sige tira, do it. Sino ka ba boy, di nyo maabo pag pinaapoy. Y'all can't do shit. Ngayon sino mali pag di nyo ma-reach at di na naubusan ng bomba. Sinapok tulog, ayun koma. One shot, binarubal, bogsa. Ang click, di nyo magalaw. Layo ng pagitan kaya di nyo matanaw. Bitch!